Ready ka na bang i-upgrade ang hauling operations mo? This Isuzu forward sliding dump truck is built to deliver serious power and performance sa kahit anong klase ng trabaho. Equipped with the dependable 6Hh1 engine, maaasahan mo ang lakas nito sa mabibigat na kargahan habang fuel efficient pa rin. Perfect for long-term business use. Kayang-kaya nitong harapin ang heavy-duty tasks habang pinapanatili ang tipid sa diesel, kaya mas sulit bawat biyahe. Hindi lang lakas ang dala nito, pati convenience. With its sliding dump feature, mas madali at mas kontrolado ang pagbuhos ng karga kahit sa tight spaces o uneven areas. Less hassle, less downtime. Mas mabilis ang trabaho, mas mabilis din ang kita. Ang 6-wheeler configuration nito ay nagbibigay ng solid na kapit sa daan at balance kahit overloaded o rough terrain. Kahit sa construction sites, quarry areas o in provincial roads, kayang-kaya nitong sumabay sa demands ng trabaho without compromising safety and stability. Ang sliding dump system nito ay malaking advantage lalo na sa mabilisang unloading. Hindi lang nito pinapadali ang trabaho mo, pinapabilis din ang turnaround time mo sa bawat project, meaning mas maraming trips, mas maraming income. Kaya swak na swak talaga to para sa mga contractors at operators na gusto ng mabilis at hassle-free na trabaho. Ang unit na ito ay isang Japan surplus truck. Isa sa pinakamalaking advantage ng Japan surplus trucks ay ang durability at performance nila kahit pre-owned. Designed with advanced engineering and precision, these trucks are built to last for many years. Kahit gamitin sa construction, hauling, logistics o delivery, kayang-kaya nilang sumabay sa heavy-duty demands habang nananatiling fuel efficient at dependable sa araw-araw na operasyon. Bukod sa performance, malaking factor din ang cost efficiency. Compared sa brand new units, mas mababa ang initial investment pero mataas pa rin ang quality na makukuha mo. This means mas mabilis ang return on investment para sa negosyo mo, lalo na kung kailangan mo ng additional units without overspending. Kung gusto mo ng practical, matibay at subok na performance, this Japan surplus Isuzu sliding dump truck are a smart and strategic choice. Perfect ito para sa mga negosyong gustong lumago habang kontrolado ang gastos. Isang investment na siguradong magtatrabaho para sa iyo araw-araw. Kaya kung interesado ka at gusto mong mag-inquire about sa unit na to, pwede mo kaming tawagan o i-message sa numero na 0919-9779 o 0917-779-9955. Anytime ay sasagutin namin ang inyong tawag. Kung naman may oras kayo at gusto makita ang unit sa personal para i-check ng maigi ang unit, kayo ay welcome na welcome sa aming yard. Ang location ng yard namin ay JASA Road, Purok 2, Concepcion, Lubao, Pampanga. Kung may ibang unit naman kayo na gusto, pwede nyo i-check ang aming YouTube channel para makita o mapanood ang ibang available unit namin. Pwede nyo rin bisitahin ang aming FB page para maging updated sa mga bagong unit.